Ito lang yung nakayanan namin ngayon. So, happy birthday sa mga may birthday ngayong buwan na ito. Kasali na si Kuya Joe. Birthday mo ngayon ano? At happy birthday, Idol. Mga Pilipino dito sa Australia. Ayan, mga nagsasakripisyo para sa bansa. Ito, yung idol na artista ni Meta. Papakilala ko na sa inyo yung artista ni Meta. You gotta go. Woo, happy birthday. Andrew. Hey. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday everyone. Happy birthday to you. Happy birthday, motherfuckers.